Ladies, ganito ang lalaki kapag totoong mahal ka. Hello guys! So, ang topic natin for today, ito, mga palatandaan na totoong mahal ka ng isang lalaki. Kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, So, eto, number seven, pagtanggap ng pamilya at kaibigan. So, ang lalaki talagang kapag mahal na mahal ka, hindi siya mag-hesitate na dalhin ka, ipakilala ka sa kanyang pamilya, sa kanyang mga kaibigan. Isa yan sa talagang gustong-gusto niyang mangyari na makilala mo rin yung side niya, okay? O, oh, ang lalaki, kapag seryoso siya sa iyo, gusto niya na malaman mo rin ang nangyayari sa kanya, kung saan siya nanggaling. Yung mismong kapamilya niya, lalong-lalo na yung kanyang mga magulang. Gusto niya na makilala mo at makilala ka rin nila. Ganyan ang lalaki kapag uh, usaping totoong pagmamahal. Okay? Kaya yung mga lalaki na ayaw kanyang ipakilala, na ang daming dahilan o parang itinatago kanila, para kang uh, isang sikreto sa relasyon ninyo, Naku, yan ay hindi totoong pagmamahal. Yan ay isang kalokohan. Walang pagmamahal ang ganyan. Kumbaga, nakikisama lang siya sa iyo para sa mga bagay-bagay na pabor sa kanya. At madalas yan yung katawan. Yan yung sarili mo. Or baka meron siyang na hit sa iyo tulad ng mga pera. Mga pabor na makukuha niya sa iyo. Pero ang lalaki na nagmamahal ng totoo, talagang yan ang pangarap niya. Yung ipakilala ka sa kanyang pinanggalingang mundo. Number seven. Number six. Nag-open up siya sa iyo. Ang lalaki na mahal ka, talagang nagiging comfortable na rin siya sa iyo. So, sa mga personal na nangyayari sa kanya, yung buhay niya ay ikinikwento na niya sa iyo. So, nag-open up siya sa iyo. Ibinabahagi niya sa iyo. Kasi, alam niya na naiintindihan mo siya at uh, ikaw yung tao na pinagkakatiwalaan niya kasi mahal ka niya so hindi siya nangangamba kung anuman yung mga sasabihin niya sa iyo tiwala siya na sabihin lahat yon sa iyo so ayaw niya na magkaroon ng mga sikreto lalong-lalo na sa iyo kasi ikaw yung mahal niya so nagiging open talaga siya lahat-lahat sa iyo ganyan ang totoong lalaki na nagmamahal number six, Number five. Ito, yung iniingatan niya ang iyong damdamin. Oh, ang sweet. Alam niyo, ang lalaki na totoong nagmamahal, ayaw na ayaw kanyang makita na nasasaktan. Napakasakit sa kanya na makita ka na umiiyak, na lumuluha, di ba? Kasi mahal kanya eh. So gagawin niya ang lahat para hindi ka hahantong sa ganyan kasi sobrang masakit para sa kanya na nakikita kang ganyan. So yan ang talagang pro-proteksyonan niya. Pahahalagahan niya ang iyong damdamin. Never kanyang sasaktan. Ni sa pananalita, mas lalo na sa mga physical na pananakit, hinding hindi niya yan magagawa. So, ang mga nakikita nyo na nananakit na yan, emotionally, physically, nakaw, hindi ka mahal yan. Oo, may problema rin 'yan sa pag-iisip kaya ganyan ang pakikitungo, ang turing ng lalaki sa iyo. Yung pagmamahal niya ay uh, mali. Kapag sinasabi niyang mahal ka, pero sinasaktan ka. Wala 'yon, kalokohan 'yon, okay? May problema 'yan sa pag-iisip, okay? Hindi pwedeng sabihin mo na mahal ka niya, pero sinasaktan ka naman. No way, okay? So, ang lalaki na totoo'ng nagmamahal, ginagawa niya ang lahat-lahat para proteksyonan ang iyong nararamdaman, ang iyong damdamin, di ba? So, ayan po, ang number five. Number four, eto, yung tanggap kanya. Alam nyo kasi, sa isang pagmamahal, minsan may mga tao na meron silang mga criteria or basis para mahalin ang isang tao or standards. Kapag masyadong sinusunod ng mga standards niya, nakaw mahirap makahanap ng karelasyon. Pero ang totoong nagmamahal na lalaki, hindi niya yan tinitignan. Talagang tatanggapin kanya kahit ano paman yung pagkatao mo, yung mga kahinaan mo, yung mga nakaraan mo, at lahat-lahat na nang nangyari sa iyo ay tanggap ng lalaki kung totoong mahal kanya. So, yung mga maraming kondisyon na yan, naku, walang pagmamahal yan. Makasarili ang mga ganyang tao. Okay? So, kapag tanggap ka, siguradong mahal ka niyan. Number four. Number three. Meron siyang tiwala sa iyo. Alam niyo, yung mga taong mapaghinala, maraming pagdududa, maraming karanasan niyan na hindi maganda. Kaya sa kanilang present na relasyon ay ganon ang kanilang nararamdaman. Ganon ang kanilang feeling doon. Kaya pati ikaw na kanyang karelasyon ngayon ay hindi mawala yung mga pagdududa. Kapag lagi kang pinaghihinalaan, tamang hinala lagi yung lalaki, wala. Hindi yan totoong nagmamahal. Kasi kapag totoong nagmamahal ang lalaki, magtitiwala siya sa iyo. Sabihin natin na mahirap talaga sa panahon ngayon ang magtiwala, pero kapag totoong mahal ka, ibibigay mo yung chance, ibibigay mo yung trust mo sa tao na yan. So, nasa iyo rin yung burden na i-prove na ikaw ay totoo rin sa inyong dalawa, sa kapareha mo. Ang lalaki na totoong nagmamahal, hindi ka talaga pagdududahan. So, ayan po ang number three. Number two, ito yung paglaan ng oras. So, ito na yung meron siyang time para sa inyong dalawa. Ganon ang mga nagmamahal. Ginagawa nilang priority yung oras ninyong dalawa. So, gumagawa sila ng mga paraan. Kahit sila ay busy, kahit marami silang ginagawa, wala silang dahilan para hindi kayo magkaroon ng bonding. Hindi kayo magkaroon ng quality time together. Ganon ang mga tunay na nagmamahal na lalaki. Ang priority nila is makasama ka. Kung yung lalaki ay maraming dahilan para lang hindi kayo magkita or sadyang wala siyang time para sa iyo, red flag yan na uh, hindi siya seryoso sa iyo. Maaring ginagawa ka lang na pampalipas oras or isa ka sa napakarami niyang babae. Ganun po yon. Pero kapag nakikita mo at nararamdaman mo na talagang uh, ikaw lagi ang kanyang kasama, despite sa kanyang busy schedules, sa kanyang work, ay nandyan palagi sa iyo, totoong mahal ka ng lalaki na yan. Okay? Number two. At number one tapat siya sa iyo. So, alam mo, sa isang relasyon, kapag mahal mo ang isang tao, hindi ka na titingin kung kani-kanino. Kumbaga, nakafocus ka lang sa kanya dahil mahal mo siya. At ganun din ang lalaki. Ang totoong nagmamahal na lalaki, hindi na yan nanliligaw, hindi na yan dumidiskarte sa iba, hindi na yan nakikipag-chat kung kani-kanino. Ganun kapag totoong pagmamahal yung mga nakikipag-flirt, yung nakikipaglandian kung kani-kanino, walang pagmamahal yun. Kaya malalaman mo sa lalaki na mahal ka niya kung nakikita mo, napapansin mo na ganon ang turing niya sa iyo, ganon ang pakikitungo niya sa iyo. Tapat siya sa iyo, okay? So ayan po, ang number one. So, ayan po, ang ilan sa napakaraming palatandaan na totoong mahal ka ng isang lalaki. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.